Mga kapuso, ginasaulog karon ang usa sa pinakadako o pinakaenggrande nga festival sa Mindanao, ang Zamboanga Hermosa Festival, subay sa kapistahan sa patron nga sila Virgen Nuestra Señora del Pilar de Zaragoza. Ug subay ni ana, magi-Zamboanga Hermosa Festival kita, kauban ang events organizer nga si Christian Olasima. Happy Zamboanga Hermosa Festival, Sir Christian! Buenos dias y bienvenidos sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Buenos días y muchas gracias por esta oportunidad que mancuento con ustedes este día. Sir Christian, in the new normal, paano po ba ang isinasagawang selebrasyon ngayon ng Zamboanga Hermosa Festival? For this year, niyakap po namin yung hashtag na Safe Hermosa 2020. Ibig sabihin po nun, ang ating pong selebrasyon ngayong taon will basically make it sure that as we celebrate the fiesta, our people are actually safe. And by doing that, marami po sa ating mga activities are done online or virtually because of the new normal. Mahirap po yung mga mass gatherings na mga activities natin na malalaki kung saan mas maraming tao ang pupunta sa mga iba't ibang activities natin. So wala pong ganong klaseng gatherings po this year. Yung mga malaking events kagaya po ng regata, yung ating street dance competition for example, hindi po ginanap ngayong taong ito. But the replays of the last year's activities are still available online wherein people can watch in their own respective homes. Sir, speaking of hindi natuloy ang isa sa mga pinaka-inaabangang activity na Regata de Zamboanga, ano po ba ang alternative activity for this year's celebration? We have a Vinta display, no? Pagbibisita po ang ating mga kababayan sa Artelim Boulevard, makikita po nila doon, nandun pa rin nakadisplay ang ating mga Vinta ng ating mga Sama-Badjao communities. So, dati, during regata lamang nakikita ang napakaraming mga Vinta. Ngayon, araw-araw nakikita po nila. So, there is more time for people to visit at their own convenience para mas safe po tayo at mas makapag-practice po ng physical and social distancing. Dati po, pagka-regata, in the thousands po ang numero ng mga taong pupunta sa Boulevard to watch the Vinta race. But this year, wala po tayong Vinta race, hindi rin nila kailangan mag-gather in just one venue. But with the Vinta display na meron po sa Boulevard, at least anytime they wanna go, may it be morning or late in the afternoon while looking at the sunset, nakikita rin po nila yung ating colorful Vinta ng Zamboanga. Nako, nakakamiss naman ang mga events ng Zamboanga Hermosa Fest, sir, ano? Pero ano-ano po ang mga highlights for this year? Number one, meron pa rin po tayong Cosechas de Zamboanga. Ito po yung ating annual na agri-fishery trade fair at Plaza Pershing. So sa mga naghahanap po ng preskong gulay at prutas, iba pang mga pagkain, mga halaman para sa ating mga plantito at plantitas, ay available po ito sa Plaza Pershing from October 1. We opened it last October 1 and it will run until October 20. Maliban po doon, meron din po tayong mga virtual competitions. Ang ating pong Hermosa TikTok competition is online, including our hip-hop competition. Meron din po tayong Original Chabacano Video Music Festival, celebration po ng musikang Chabacano, gamit po yung aming lengguaheng Chabacano. And of course, ngayong araw po yung pista ng Nuestra Señora de la Virgen del Pilar. Meron po tayong grand procession but it was toned down dahil limited lamang po yung bilang ng tao na inalaw po natin to attend the religious activities. And our pontifical mass as well, limitado lamang po to half of the capacity of the Fourth Pilar Shrine. But ito po talaga yung pinaka-highlight po ng celebration ng Hermosa Festival, ang ating pong devotion to Our Lady of the Pilar in Zamboanga City. Sir, na-mention niyo din po kanina ang napakasikat ngayon nga TikTok Challenge. Ano po ba ang kinakailangan gawin ng mga gustong sumali sa kompetisyong ito? We looked at the opportunity of using TikTok as an application and create a competition. Under this competition, meron po kaming tatlong categories. One is a TikTok entry on health protocols using our DOH guidelines. The second TikTok is a duet challenge with the mayor. And the last one is the Venea Dance Challenge. Last year po, we launched the Venea official music of the festival and we are using that again this year. Wow, pati pala si Mayor Beng, sir, ay kakasana din sa TikTok Challenge. Aabangan namin yan. Sir, sa fiesta ngayong araw, maaari po bang pumunta ang mga Zamboangueño sa Fourth Pilar at sa City Hall kung saan nandun ang imahe ng Nuestra Señora la Virgen del Pilar? Yes po, sa ating pong kapistahan, since yesterday, bukas po ang Fourth Pilar Shrine 24 hours.
they can visit and light candles. Again, we only limit at least 500 people at a given time po doon sa loob ng shrine. And this is managed by our security forces po to ensure that we limit the crowd, and we also observe physical and other measures po, yung social distancing natin. So, pwede po, yun rin po yung gusto namin na kahit po under the new normal, people are still allowed to visit the shrine, but of course with certain restrictions. But hopefully we can provide everyone the opportunity to visit and be at the shrine. And they can also drop by City Hall. Naka-display rin po ang ating mga Vinta sale sa labas, including the image of our Nuestra Señora Virgen del Pilar is also displayed at the balcony of City Hall. Sir, sa panahon ngayon, ano po ba ang mensaheng nais iparating ng selebrasyon ng Zamboanga Hermosa Festival sa mga Zamboangueño? Yes po, el Celebración de Hermosa Festival, el pinaka-engrande celebrasyon del di aton fiesta, hindi lang na di aton syudad, sino na entero rehiyon, na di aton celebrasyon, claro, el devoción del mga Zamboangueños con el di aton patrona, el Nuestra Señora Virgen del Pilar, también celebración del di aton fe, el di aton agradecimiento con el Señor por su ayuda y proteksyon na tiempo de pandemia. I-alegre kami kay yamanhulang siyempre usades kanamo na gobyerno lokal na celebrasyon del di aton fiesta. And we thank you for this opportunity to share our story, our narrative, and the celebration of the fiesta in Zamboanga. Muchas gracias, Sir Christian, at syempre, Happy Zamboanga Hermosa Festival sa ating mga kapusong Zamboangueño. Yes po. Kayo rin po, Chenek Widao. Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.